Family, thank you po. Ma'am Rose Marana, good morning. Edmily, thank you po. Hello, friend. Good morning. Good morning po, Ate Ining. Gising ka pa, Ate Ining? Good morning po, Junjun. Good morning. Nag-aalmusal.
So, good morning. Good morning sa inyo dyan. Morning. Good morning. Good morning. Good morning. Otelong, good morning. Hello, hello. Almusal po. Ate Chi. Chi and Adrian. Thank you po sa patamsak niyan. Thank you. Maraming salamat. Vertical live po tayo kasi pag naka-horizontal hindi makapagpin ng mga bahay nyo. Kaya ngayon nag-vertical lang akong live. Maipin ko yung mga bahay. Thank you po Ate Chi sa pagbaba ng bahay. Sabit po natin. Yung magdarang yung siguro mo.
Yan po, pag naka-vertical siya, nakakapag-pin. Pero pag naka-horizontal, pag horizontal, wala, hindi makapag-pin. Nakapag-jacket siya, pero pin hindi. Kaya nag-vertical muna ako ngayon para may pin. Bukas na ako mag-horizontal. Kasi pag nag-horizontal naman, pag bukas mo, lagi may ads na. Kaya yung Jinky, Jinky Wong Channel. John Lee. John Lee Wong Channel. Thank you very much sa pag... Ate Egypt dan may bakas. Thank you. Phyllis, morning po. Morning, morning. Diyan ka. Diyan ka. Mag-eat na ako. Magluluto pa ako ng tanghalian. Uh, ilang minutes para makapagluto na. Magluluto ako ng alimasag.
Alimasag. Oh, may alimasag. Yan oh, may mga itlog. Oh, may mga itlog siya. Yan oh, itlog. Mga babae. Yan. Mga babaeng alimasag. Yan. Panggata sa kalabasa. Yun, bubuo lang. Ito yung mga lulutuin ko, Ate Ije po. Ampalaya. Pamain po. Yan, partner ng kalabasa, alimasa. Yan, ginataang alimasag na may kalabasa. Yan po. Anong tawag niyan dito, ano, TG? Yan. Anong tawag dyan sa inyo? Ito. Ano to? Kamansi. Ah, ginataan kamansi. Bawal ang baboy. Ngayon, bawal daw ang pork para magulay-gulay muna. Kaya lang manang nyug si mama. Tulo na lang. Ang saga, anong yan? Anong...
Kamansi po sa Tagalog. Dito sa amin, ugub. Ugub yung tawag niyan sa amin. Sa Bicol. Pero sa Tagalog, kamansi. Ano po yan? Ano yung ugub sa Bicol. Pero sa Tagalog talaga, kamansi yan. Kamansi. Katila! Kain katilaw. Ah, yan. Alimasag. Good morning, Manoy. Mga taga Bicol. Yan. Diyan na kaya na gano'n. Diyan na nagsugok, diyan na nagkano.
bye po. Bye po. Thank you. Maraming salamat po sa inyong pag-stay dyan. Tayo po ay magpapaalam na at ako'y mag-prepare pa ng aking lulutuin. Yan. Magluluto po tayo ng limasag. Ah, hmm. Ihalo natin sa kalabasa. Yan. Bye-bye po. Maraming salamat po dyan sa mga patambay. Thank you.